Hi mga kabangbang, for today's video, ito po ang panimulang YouTube channel ko na ginawa ko sa mga Bisaya dyan. Hello mga kabangbang, gumawa ko ng YouTube channel para sa araw-araw kong ginagawa sa pag-ML, sa pag-module at sa mga ganang laag-laag, mga Bisaya term, laag-laag. Sana po mga kabangbang, suportahan nyo po ako sa YouTube channel ko at abangan ninyo ang mga vlogs ko na darating pa para may pakita ko ang aming lugar. Taga Bukidnon pala ako mga kabangbang, Purokwan, Mailag, Valencia City. Nag-aaral pa po ako ngayon. Sana mga kabangbang, suportahan ninyo ako sa channel ko at maghintay lang kayo sa mga videos ko na i-upload ko sa YouTube. At yun lang. Mga kabangbang, gumawa pala ako ng YouTube channel para may mapagkaabalahan ako sa araw-araw ko, para hindi masyadong malungkot dito sa bukid namin, mga Bisaya dyan. What's up? Sana suportahan ninyo ako sa YouTube channel ko mga kabisaya, mapatagalog, ma-Chinese, ma-Hongkong, ma-Spanish. Sana suportahan ninyo ako sa channel ko at huwag kayong mag-aalala dahil ang ipapakita lang ko dito ang kasiyahan, kabutihan at kaganapan sa buhay ko sa araw-araw. Pabalik-balik lang mga kabangbang. Sana suportahan ninyo ako. Umuulan pala dito mga kabangbang, kaya maingay ang naririnig nyo yung ulan yan. Hindi masyadong, kaya nilalakasan ko ang boses ko mga kabangbang. Ako nga pala si YouTube channel ko mga kabangbang ay JJ_Kenya Vlogs. JJ dahil short for Jaime James Kenya mga ka-vlog. Malakas talaga ang ulan mga ka-vlogs, kaya dito lang. Salamat, salute sa inyo mga kabisaya, mga Tagalog, at salamat sa darating na pagsuporta ninyo sa akin mga kabangbang. Hindi po ako tumatakbong sa politika, sa YouTube channel lang po. Salamat mga kabangbang, bye bye.